Guys, for dito. Ito yun namin yung Winoli. Si Jia, yung customer ko. Dali! 49. Okay. Dua. Ayo! Tuh, kamu tayo. Hindi po. Alright. 35. Okay. 36, kagaling. 37. 58. 59. 60. O, kaya mo na. 60 ka na, ha? Guys, naka-60 na po si Winoli. Hindi na pagod na. 60 na! Gusto na, guys. Tayo. Yung back, yung malalim. Yung malalim. Okay, 60 ha. Okay. 61. 62. Kamas, sawasamin. Sawasamin. Okay. Momo. Yan. 62. 63 yung bili. 64. Tayo. O, ano? 65. 66. 67, 68, 69, 70, oh, plus 30. Isang ka punto kita. Plus 30 daw. Plus 30. Ayaw mo yan. Di ba? Lagyan ito yung papalakas ng lower limb at lower back. Papapalakas ito ng kanyang tuhod at nakakatulong ito sa blood circulation. Kapag ang-stroke patients, ito matayo na. Ibig sabihin, chance to walk. Yan ha. Pag puro higa, ay sabihin, bata, yan, lulok. Medso, ang abuti mo. Wow. Hihina ang katawan mo pag puro higa. Diba kuya? Dapat talagang pasyente po natin, pinapatayo natin yan. To develop the muscles, to develop the blood circulation, to develop the bones and joints of the muscle. Yan ang purpose mo tayo ng mga. Pero kapag ko lalaki dyan, nagbabago na. Tayo mo, di ba magaling? Ikaw, mauna mo tinawag. Bali! Wala na nakita ko. Bali, 1, Tumating sa kanila ganyan. 1, 2, 3, 4. Hop! 71. Tayo. 72. 73. 74. Tayo! Kamu tayo! Tayo! Apa na ka? Ano li? Tayo macho! Tayo macho tayo. Yan. Tayo. Yan. Oh, 79. 80. Alas 20. Tayo. Naman mo na yan. Manyang ka ako. Ano ba yan? Oo, kakanyang ka mo. Bala mo. Nalabas ako. O yan. Siyempre, wala na dyan eh. So guys, hindi niya kaya yung 50, 100 mo na matawag pa school. Next time, ha? Bukas, 120 bukas. Oh, 80 ha? 81, tayo. Good. 82. 83. 84, 85, 86, 87, tayo, 88, 89, 90. Okay mo na. Pero muna ka nakanaiti na ako. Guys, naka-90 na guys. Lakas ni Kuya Noli. Diba?